Hey, what's up mga ka-adventure? Hanap nyo ba isang lugar na kung saan kayo mapapachill at relax? Kaya tara, samahan nyo ko sa ating na-discovering bagong private resort dito sa may Orbis, Tondo, Pangasinan. Sina nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Barangay Baog, Orbis, Tondo, Pangasinan. At nandito na nga tayo sa may Japon Private Resort. Siyempre, kasama ko na naman si Ningmo. Napakaluwang din yung kanilang parking space dito. Hey, what's up mga ka-adventure? Balita ko mayroong private resort daw dito sa may Barangay Baog, bayan ng Orbis, Tondo, Pangasinan. Kaya tara, let's G, ating puntahan at tara, pasukin na natin. Kaya mga ka-adventure, pasukin at alamin na natin yung kanilang mga amenities na pwedeng i-offer sa atin dito. Mayroon pala ditong private pool mga ka-adventure. Nag-iiba-iba ang kulay niyan tuwing gabi. Pwede kayong maligo dito kasama ang iyong mga friends and family, mga kabarkada, mga kaklase at iba pa. May pre-video okay na, may bilyaran pa. At mayroon nga rin silang basketball court dito. Mayroon kayong mga team building, Christmas party, family reunion, birthdays, binyag o kasal man yan. Pwedeng-pwede nyo ganapin dito sa Japon Private Resort. Dito nga sa may bandang second floor mga ka-adventure, mayroon nga rin sila dito mga rooms na malapit na rin ipa-occupy. Para daw to sa mga lovers at saka mga couples. Sino mga ka-adventure, hanap nyo ba ay private resort? Kasama ang iyong mga mahal sa buhay, kapamilya, mga barkada. Nako, meron akong bagong na-discovering private resort dito sa may Barangay Baog, bayan ng Orbis, Tondo, Pangasinan. Kaya tara, tingnan na natin at ating libutin. At heto nga pala yung kanilang mga rate mga ka-adventure. Para sa day tour, 8 hours, 4,500 pesos. 6,500 naman kung gusto nyo mag-overnight, 12 hours. 12K naman kung 22 hours. Good for 20 packs. Yes mga ka-adventure, pag 20 packs na tao na yun. Meron ng dalawang kwarto, may CR, may TV, may mga wifi at dito na rin kayo magluto. May aircon pa. Dito na ang mga ka-adventure, napakaluwang yung kwarto dito. Kasyang-kasya ang 15 tao. May TV, may aircon, may wifi pa. You know, siyempre meron tayong sariling CR dito. Yun. So, kahit 12 tao kayo dito, kasyang-kasya kayo rito. At dito namang banda mga ka-adventure sa isang kwarto dito, kasya po ang 8 tao. You know, may double deck dito, may double deck din dito. May aircon, meron din siyang TV. Yun. Check, mag-enjoy kayo dito ng mga kaibigan, mga kapamilya mo. Pwede kayo mag-overnight dito. At syempre, sulong-sulo nyo itong resort na to. Private resort dito sa may Barangay Baog, bayan ng Orbis, Tondo, Pangasinan. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family at isama mo na rin yung mga barkada, kaklase at jowa. At harap na rin kayo dito sa may Japon Private Resort. Any inquiries, pakipalo na lang din yung kanilang Facebook page na Japon Resort and Event Place.